will read, or for literature that not only feeds the mind but nourishes the soul as well? Do you want to be inspired, feel positive and hopeful about life? Then read The Windhover, the official magazine of the Jesuits in the Philippines. Written by Jesuits and their lay partners, The Windhover features real stories about the Jesuits and their various ministries. Be inspired. Be blessed. Subscribe to The Windhover. For inquiries, call the Philippine Jesuit Aid Association at telephone numbers 426-6001, locals 4890 or 4892. Once again, Philippine Jesuit Aid Association, telephone numbers 426-6001, locals 4890 or 4892. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sumpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ng bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. We are now on YouTube. Watch all of our live episodes plus exclusive content in our channel at radyo-katipunan FM. Don't forget to click subscribe and hit the bell to get the latest updates. Radyo-Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo-Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo-Katipunan. The voice of the Blue Eagle. Jescom Music Ministry, your daily dose of inspiration. Follow jescom.ph on Spotify and Jescom Music on YouTube. We are also on iTunes and Deezer. Let's reclaim what is rightfully ours at the 9th PP Radio Conference. Revamp the media blueprint and reclaiming the Republic on March 25 via Zoom and PP Radio Conference official Facebook page. Together, let's redeem our narratives. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay at tenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Kawal ni Ignacio, katipunero sugod, todo sa kayon, tulong at tulong. Lipat na Blue Eagle, galing giting nagigil. Blue and white, one big fight. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo-Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo-Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo-Katipunan. The voice of the Blue Eagle. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay at tenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan.
Meron? Ano nga ba ang meron? Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin mo, Beybeh! Here's your chance! Lundagin mo, Beybeh! Kasama ang mga pilosopong sina Jovi Miroy at Ron Capinding. Lundagin mo, Beybeh! Leaping upward, leaping forward. Lundagin mo, Beybeh! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na, Ateneo! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon ay ika-21 ng Marso, Lunes. At siyempre kayo, mapanood nyo ito baka Martes, Miyerkules, Huwebes. Bahala na po kayo. Pero ito po ang episode namin. Lundagin mo, Beybeh. Ngayong March 21. Magandang hapon, Sir Jovi. Hello! Mainit ba dyan Hello. Ano? mainit ba dyan mainit na masyado ang panahon? Oo, mainit. Kaya nga kakaiba. Madalas pag naglulundagin mo, Beybeh, tayo, hindi ako naka-aircon. Ngayon lang. Kahit maugong at kasi parang baka mamaya lagkitin ako dito habang nagpapalabas tayo. So, how have you been, Sir Jovi? Okay naman. How's your political life? Joke lang. Ayun natin magtanungan na ganyan. So ngayon pong hapong ito ay isang episode namin. Matagal na namin gustong mangyari ito kasi ito nga po ay buwan ng kababaihan ng feminismo. At inimbitaho namin siya at ayaw naming sumuko kahit na napakasikip ng kanyang mga schedule at gusto namin humanap talaga ng panahon at tuwang-tuwa kami na ngayong araw na paunlakan niya kami at pagtatanong talaga kami sa kanya lang lahat ng mga kalituhan namin at gusto maunawaan ukol sa feminism. Of course, feminism kung pangalan natin very technical, very parang movement, but even if we don't know that concept, just looking at her makes you wonder, why is this woman so powerful in her seemingly, in every aspect, socially, intellectually, I don't know if, artistically. So parang gusto ko lang makakuha ng I don't know how to introduce her, Sir Jovi. Baka pag in-introduce natin, parang sinasabi sa philosophy, baka mas lumiit. Baka pag define mo, baka mas lumiit. Baka dapat pangalanan mo na lang. Sa konteksto natin, ang better half ni Direk Carlitos. Better Direk Carlitos. Kasi Ateneo thing itong ating ginagawa. So, yeah. Although siya ay babad sa mga collaborators ng Atenista, siya ay sa UP. Yun na siya ay graduate ng UP. Of course, yun lang alam ko sa kanyang hindi siya kilala niya tayo pag dito nagtapos, pero lahat ng kagalingan at kasiraan alam niya. Kaya siya ay perfect na makasalamuhan natin ngayon. Alam niya ang timplada natin, but she can also bring to us so she can also bring to us enlightenment because she's not from here kasi meron din siya kailangang bibit-bitin mula sa labas. So I don't know how to introduce our guest now, but she is very dear to us. I have worked with her closely and she's so both sophisticated and down to earth. I don't know how those two can be together, but she is, and she's very warm and every time she tells a story, it's just so empowering. Pinagdaanan niya and how she is now is always an inspiration. Narito pong aming panauhin ngayon sa aming episode na pinabagatang pagbibigay buhay ni Inay. And ang gusto nating unawain, ano ba itong natatanging katapangan at kabayanihan ng kababaihan
na may katapat kabayanihan ng maraming iba pa, no? Pero baka may natatanging kalidad itong kababaihan sa kanilang katapangan at kabayanihan. So ito po ang aming episode na pinamagatang pagbibigay buhay ni Inay. Tampok ang aming minamahal na padauhing pangdangal, si Miss Bibeth Orteza. Yeah. At kanya na po yata ikaapat ko yan. Hindi na natin narinig Miss Bibeth, may palakpak na sound effects yan. Please meet our listeners. Magandang hapon sa inyong lahat sa Radyo Katipunan. Pag tinatanong ako ng mga tao, how would you introduce yourself? Ito ang palagi kong sinasabi. I have hypertension. I have diabetes. I have asthma. I am a cancer survivor. I am the woman who has everything. Wow! Lahat ng sakit sa akin. Yeah, but everything has everything, no? So napasan na lahat ni Miss Bibeth, no? But look at her, how she remains to be inspiring, how she remains to be Hindi naman inspiring. I mean it's so hard to think or even presume that you inspire other people. You just, Carlitos and I always talk about it, you just have to live according to the difference between what's right and wrong. So, and yes, Miss Bibeth, kaya nga inspiring eh. Hindi ko alam kasi hindi ba ang dami mong compromises, ganyan-ganyan sa buhay. Tapos when I met you, suddenly, it just seemed so clear. Parang you tell it to me so simply, kasi gano'n eh, kailan magawin mong ganyan. Oo nga, no? It's really na rin yung sense of humor. Oo nga, kasama na rin. And that was, sabi ko nga, parang mga pang-apat, pang-limang beses namin yata siyang naging guest ngayon, face-to-face at ngayong online version ng Lundagin Mo. And I think the last one was about comedy, right? Yeah. The sense of humor, yeah. Capinding. So, si Dr. Jovi Miroy ay napunta na rito sa bahay namin. Oh, gano'n ba? Ako hindi pa. Naipagluto ko na yan. Ang sarap. Well, ako ay hindi pa. In effect, pagluto na rin ako ni Miss Bibeth kasi ako yung kumakain nung kanyang mga baon. At pag hindi na, at madalas ang dala niyang baon para sa lahat. Parang hindi para sa kanya lang kasi ang konti naman kumain ni Miss Bibeth. Ang dami rin dalang pagkain. At ako madalas ang lumalantak. At kung may eksena ako, nagtatabi na ako para hindi maubusan. So yan palagi yung sistema namin dun sa nung nakasama ko si Miss Bibeth sa Dolorosa, siya ang aming pangunahing tauhan doon sa Dolorosa. Okay, so yun nga. In fact, this is more Dolorosa than our previous episode. We will be talking about women and feminism in this month of March. Di ko alam kung sinong engineer natin ngayon. Kumusta, James at Justin? Pero di ba nagsimula na tayo magkaroon ng gallery review minsan. So please feel free to do gallery review para lagi na lang ako nakikita ko sa sarili ko dyan sa frame. Para please minsan pwede naman gallery para makita natin mga reaction na may tech issue. Anyway, whatever we can do, no? Para makita ko rin reaction ni Sir Jovi, ng mga tao at ako na sabay-sabay simultaneously, hindi one at a time. But anyway, so this is our episode, Miss Bibeth. At please, sinasabi ni Miss Bibeth pala, may bet na lang, pero pag public, mini-miss. Pero public miss eh. Talaga, ako nga, ma'am nga ako kasi teacher ako, sanay kami sa basic education. Huwag mo kong tawagin, ma'am. Huwag mo kong tawagin Miss Bibeth. Huwag mo sayangin ang facelift ko. Okay, so magsimula na tayo. Bibeth, alam ko marami namang definition pwedeng makita sa dictionary at sa Google, no? Pero sa'yo, when we say feminism, what is it? What is feminism? Always being ready to be one step ahead. Ulit nga, ma'am. Bibeth, always being ready to be one step ahead. Always being ready to be one step ahead. Please expound, Bibeth. Ang nanay ko kasi babaeng matapang. Ang nanay ko waray. One of my first lessons from her when I was a kid, gusto ko talaga mag-artista. I wanted to audition for Trudy's Liit.
The Mars Through this lead, Radyo. yes, opo. Naalala ko yan. Yeah. So, gusto ko mag-audition. And nung una, sabi niya, sige, mag-audition tayo. I woke up the day of the audition. I took a bath. And then I went out to the kitchen. My mother was there. I still remember the smell of her freshly baked, the smell of the rice cooking. And then I said, Mama, bibihis na ako. And then she sat me on her lap. And then she said, anak, hindi ka mag-audition. Sabi ko, bakit? She was stroking my hair. Hindi ka artistahin. Hindi ka maganda. Hindi ka artistahin. No? Hindi ka maganda. Pero anak, ang bright mo. Sa edad mo na 7, I was 6 or 7, ang binabasa mong mga libro pang grade 4, pang grade 5. Ang galing mo sa spelling. Anak, dun ka mag-focus sa hindi kayang gawin ng iba. Doon ang naging connection. And then, so yun na nga, ang father ko kasi, dating mayaman, from an asyendero family, when he chose to marry a farmer's daughter, medyo na out kami doon sa out of favor and out of grace, no? So, my father was a lay minister, lawyer, and a pastor on the side. Ang nanay ko, she was the steel girdle of the family. Naalala ko noon sa kalyang tinitira namin, Guadalcanal. Walang bigas. Walang bigas, baha. Baha hanggang leeg. My mother just calmly went up the fence and then dove and then lumangoy. And then, takot ako noon, iyak ako na iyak. Dumating siya, dog paddling. May 2 kilo ng bigas dun sa kanyang ulo. Wow. She never backed off. During martial law, merong they encouraged my activism without directly telling me what to do. But I remember during martial law, merong isang incident na may isang pumasok doon sa bahay namin. Nanonood kami ng TV. A young man, naked from the waist up, with a gun pointing at us, but shaking. And then my mother calmly asked him, bakit? And then he said, tulungan niyo ako, hinahabol ako ng militar. My mother calmly took him by the hand, dinala siya sa silong ng bahay. My father pried the floorboard of the kitchen open. And doon nilagay hanggang for 24 hours, hanggang madaling araw matapos ang curfew, doon binibigyan ng pagkain yung mama. She never backed off, Mama. Yeah. Mama just never backed off. At pag yun ang pattern mo, tatapang ka rin. Yeah. She never backed off. And so much so, it was such a perfect combination with my father. Kasi, because taong simbahan nga siya, ako ang naging breadwinner ng aming pamilya. And noong una nahiya akong ikwento, ito kasi sabihin ng tao, wala bang bones ang wala bang spine ang tatay ko, hindi niya nagawang magpakapadre de pamilya. No, I realized nagawa ko lang yun dahil mabait ang mga magulang ko. When you're raised to look at yourself as the last of your priorities, you're in a position to help others more. So, napag-aral ko 6 na kapatid. Yung isang doktor, yung doktor kong kapatid, yun na nga yung isa sa mga unang namatay sa COVID nung 2020. And then, may dentista, down the line, na nagawa ko yun. But it wasn't because I was great. It wasn't because magaling ako. It was because in our family, there was so much love na talagang you just wanted to help. And ganun yung pati yung sa sense of activism. May isang insidento pala. Ang tatay ko, we had a restaurant dati. Ang tatay ko nag-guarantor sa utang ng isang tao. Sinisingil na siya nung nung nanay ko naghihiwa ng rekado sa likod. Sinisingil na siya. Na sinabi, pag hindi mo binayaran, blah, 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 blah. Ang nanay ko tagak, kinuha lang yung kutsilyo, hinagis na ganun, tumusok sa mesa yung kutsilyong ganun. Wala na. And yet, that same woman was a beauty queen. My mother was a beauty queen in Samar.
Yung pag may dumadating na presidente, si Elpidio Quirino, siya magsasabi ng bulaklak, na ganyan ang ano. So that's what, it's not even political. Yung attraction, kaya ako, ang feeling ko, ang swerte ko kasi yung dalawang, maiiyak ako, sorry. Dalawang pattern ng women sa buhay ko outside of my activist figures, si Armida at saka ang mother ko. How odd na ang nanay ko, ang pangalan Pascuala, Peace. And si Armida yung gung-ho na gano'n. Armed. Yung parehong babaeng matapang, parehong hindi atras. At yung kay Armida nga na belief na favorite niyan saying nga na pinasama niya kay Pete Lacaba when Pete Lacaba was composing the for her, tagubilin at habilin. Yung kay Salud Algabre na line, ang tunay na matapang ay lumalaban kahit natatakot. Ang nanay I say that to my class all the time. Kasi ang nanay pag lumalaban natatakot. Pero mas takot ang nanay sa magiging consequence kung hindi siya lumaban. Yeah. So yun ang one ng Para sa kaalaman ng lahat, binabanggit namin yung Armida. Ang Armida pong binabanggit namin, siyempre alam na namin ay si Madam Armida Sigyon Reyna. Siya po ang ina ni Direk Carlitos at manugang naman niya si Ma'am Bibeth, si Bibeth. So ngayon naiintindihan ko yung feminism, kaya sinasabing several steps ahead. Ay nakikita ko sa kwento ninyo, Bibeth, na this sense of responsibility, anticipating the future, the conviction that even if you're afraid, alam mo lang na it would be worse kapag kapag umatras ako. Yes, exactly. Wow. Yeah. So ikaw particularly, particular naman na yung kwento ni Bibeth sa atin kung paano siya, hindi mo ito sinasadya, no? Then although, kailan mo sinabing, feminist ako, parang kailan mo nagpangalanan? Hindi ko alam kasi hindi ako mahilig sa mga term na ganyan. Basta naalala ko ng freshman, nung I was a freshman in UP 1970, nung hindi pa pinapanganak si Ron. Hindi pa pinapanganak. 1980s yata ako. Oo nga. Hindi na sinabi mo. 1973. No, okay, 1970. Usong-uso na yung news sa States about Gloria Steinem, Burn the Bra. And then I had a crush. And then sabi ko sa kanya, paano pag babae ang lumigaw sa'yo? Sabi niya sa akin, okay lang. Okay lang, kung gustuhan ko siya, kung pareho kami ng values. Pero kami aktivista eh. Pero kami not them. So naniwala ako na ganun, niligawan ko talaga. Minsan hinahatid ko pa siya sa bahay. I had no idea his mother was freaking out because bakit ko siya hinahatid. And kasi I wanted to show that my intentions were honest. And well, thankfully he never took advantage of me. Binasted ako. Sinulatan ako na yun siguro yun ang beginning sa akin na parang feeling ko. Kasi pwede namang manligaw. He turned me down and he couldn't even tell me to my face. He wrote it to me in a letter and said that, I'm sorry, I thought I could handle it, but I really can't hack. Hindi pa uso yun sa hindi pa yun ang lexicon. I really can't handle a woman doing the courting. No. Tapos, sinumbong ko sa aming class, sa aming block advisor, si Professor Isagani Medina, history. Yeah. Sabi niya sa akin, mga bata pa kayo, hindi pa tapos ang kwento ng buhay ninyo. So, okay. Ginawa ko from not them, I went to the other side of the political divide. Ako ay naging lakas diwa. And what is that? Ano po yung other side na yan? Lakas diwa, soft dem. Made up mostly of Atenistas and Atenistas in UP. My first political position in UP as a member, as a counselor of the Arts and Sciences Student Council was with Lakas Diwa. Except umalis ako dahil yung suspension ng a bunch of us left. Kasi yung suspension ng writ of habeas corpus, sabi nila
oh, we don't have anything to worry about. Only the bad guys will get arrested. So bumalik na naman ako dun sa ano. So but I think that was the beginning when I realized na ano. And if you notice, no, if you have friends, women my age, no, I'm 68, even though I look like 45. Yeah. You will. I agree. A lot of us sa generation namin, we moved about with a masculine tendency, yung makilos lalaki, because that was the protection that we used. The nights that we would stay over doing placards and mga ganyan, doing activist work. So kailangan medyo lalaki ang kilos mo. And I was really fortunate na nothing untoward naman happened to me. Walang ano. So yun yung mga beginning years of except I remember may ang inis lang si Carlitos sa akin kasi must you always say things with a punchline, but that's the waray in me eh. You can't really pagka may sinabi like my first meeting sa UG, the introducing laging ka, di ba? Ka Jovi, ka Ernie, lahat maganyan. So mga babae, ka girly, maganyan. Pagdating sa akin, ang sinabi ko, utang na loob, huwag niyo akong tawaging kabet. So must you always say everything with the punchline? So palagi ko, as you said nga, Ron, backstage, I was like that, di ba? Yeah. Kasi it also helps me, I think, be one step ahead, even at my most scared. Yeah, and women are not supposed to be funny, di ba? Yeah. It's still cutting, nasa talaga yung... Like yung aking first childbirth, no? Yun eh, mga anak ako, emergency, premature baby. Parehong premature yung babies ko. So nung hindi ko alam, natatanggalin pala ang wedding ring pagka sa operating room. Okay. So we'll have to take off your wedding ring. Sabi ko, ayoko. Tapos sabi nila, bakit? Sabi ko, paano if mamatay ako during birth? Tapos pag akat ko ba sa langit, maniniwala sila doon na may asawa ko, wala akong wedding ring. Ganun sabi. So yung mga nandun sa yung mga surgery nurses, ngisngisan sila ng ngisngisan. But it's always even like always, even I remember bukas na yung aking mastectomy, I had to go see the dentist today because the dentist said pagka nagkikimo na raw ako, hindi na muna pwedeng gawin ng ngipin ko, cavities, ganyan. Yeah. Nung paalis na ako, yung t-shirt ko medyo manipis, sabi ni Carlitos, I can see your nipples. So I said, today is my last day to have 2 nipples. I want to show them off. I want to celebrate it. But I was just scared. And yet, next day, shortly before the procedure, I was taking a shower, soaping my breasts, my last 2 breasts for the last, my 2 breasts for the last time. I found myself praying, thanking God for letting me use my breasts not only to wear plunging necklines, but to breastfeed. Yeah. So another thing na sa mga ganitong akala mo, even little instances na parang hindi matapang ang babae. Why is breast cancer one of the more curable cancers? Because hindi tumitigil ang mga babae working towards a cure, pushing for a cure. Yeah. So, Bibeth, Ron, napansin ko. Siyempre, yung feminism, siyempre parang we are provoking, no? A feminist is not necessarily a mom, di ba? I mean, No. But a feminist is not necessarily a mom, but a feminist will also always have this maternal instinct. Part of yung taking responsibility kasi ang maternal instinct is taking responsibility for something, for someone.
So ganun ang definition ko ng feminist. It's not burn the bra. My definition, I mean, I had an there's this long argument I've had with someone who was known here as an activist, pero ngayon parang weird na ako sa kanya medyo. No names? No names. Mamaya, pagkaya-tayo na lang. Hindi, sabi niya sa akin, you're not a real feminist because a real feminist cannot be with just one partner. Oh. So which part did you... At anong sagot mo sa kanya, Bibeth? No, kasi if a person can be loyal to a friend, I don't think there's anything wrong with loyalty to a spouse who's also just as loyal as you. My husband is faithful to me. Does this make him less of a man? So, bakit daw yung true feminist cannot be faithful to... Kasi daw, dapat pwede lang palipat-lipat kasi iba-ibang partner na walang guilt. Kala niya sinasubject ng babae yung sarili niya sa man's world kapag isa lang ang kanyang partner. So, yun yung sabi. Every time na pupunta ako, New York-based yun eh. Pag pupunta ako doon, sasabihin niya sa akin, are you still with Carlitos? Pag sasabihin ko, of course. And then, sabi, God, she was so disappointed in me. And vice versa, I suppose. Needless to say. Si Tita Mitz po, do you think she was a feminist in the way she... Oh yeah, absolutely. Alam mo yun, in the early years of the Free the Artist movement, yung panahon nila Lino, she was really an anti-censor, no? At that time, kapatid nga niya si JPE. Yes. So, hindi siya pa agad-agad openly makasali sa mga rally. Pero, siya ang nagbibigay ng pera para makagawa ng poster at mga streamer at mga placards para sa aming mga rally. Bakit alam? Kasi uutusan ako ni Lino Broca na pumunta kay Armida dahil nakausap daw niya si Armida, bibigay sa akin ni Armida yung pera, dadalhin ko kay kina Lino. So hindi siya hindi siya publicly identified as pero he supports from behind the scenes. Yeah, basta anti-censor talaga ang niya. Ever since, no? So talaga so renaissance talaga siya ng MTRCB nung siya yung naging There's a family anecdote that when she had just done a show, she sang at the Manila Opera House. Na nung araw talaga namang may nagkakantahan doon ng opera, no? Yeah. Sabi ni nasa kotse na sila, sabi ng father niya, si Attorney Alfonso Ponce Enrile. So paano yan, Nardi? Fiancé niya ng father-in-law ko. Pagka kayo ni Armida kasal na, pakakantahin mo pa rin ba siya sa mga ganitong okasyon? Ay pwede naman pag-opera, wag lang makasama yung mga pugo-pugo. Okay, mga vaudeville. Nakarating na sila sa bahay. Bago makit na yung mga magulang, hinabad daw ng mother-in-law ko yung kanyang engagement ring at sinabi niya, hindi ako magpapakasal sa lalaking magsasabi kung ano ang pwede kong gawin. Wow. So nung nangyari yun, yung mga tiya na, kasi at that time orphan na yung father-in-law ko hindi ko alam na magiging father-in-law ko. So, katakot-takot na back and forth. And then, finally, nag-usap ulit yung dalawa. I promise not to drag your name in mud. Sabi nila. But do not ever dictate to me what I can and what I cannot do. So, yun naman ang naging solution. Siyempre, nakwento niya sa akin na nung naging asawa ko si Carlitos at bago pinaplano namin yung aming wedding, mauna ko ni-request ay alisin niya ang salitang obey sa aming marriage vows. So pinalis mo nga. Nasa script yun di ba? Or kung obey man, dapat pareho. Kasi parang magkaiba yung write-up dun sa lalaki at babae. Alam mo, mahirap talaga makapagtalo sa atinista, nakakabuisit din.
Pero that's part of the fun. how do Bibeth, you di ba? how did you cope all these years and still you remain You know, like there was this one time I was rushing to meet the deadline, and then he was moving around me looking for the toner kasi magpapalit ng toner sa printer, blah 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 blah, ganyan. So I lost my cool. Sabi ko sa kanya, ano ba? I don't do this to you when you're working. Ang sagot sa akin, well, this is the price you have to pay for my monogamy. Aba, ano ako? Ano sagot mo, Miss Bibeth? Napako. Sabi ko, ano ba? So na-punchline ka niya. Siya naman nag-punchline sa'yo. bagay na bagay. Palaging ganyan yung aming relationship, but it's talagang even. And like inis ako, di ba, na COVID kami dalawa at sabay pa kami na COVID, no? So ang pinabasa niya yung libro, sabi niya, he reread it, Crime and Punishment. Sabi ko, bakit yan ang binabasa mo? May gusto ka ba sabihin sa akin? But it's fun. And so we, even the way we bring up our children, we teach them na kailangang marunong kang, but the bottom line is always, don't think only of yourself. Think of other people. Bibeth, sa pinakinggan ko yung pagkukwento mo, parang napansin ko na the feminism came naturally. Sabi mo nga, hindi mo nga pinapangalanan yan eh. By the fact that you are waray, you have this women who could be models of courage and conviction. You courted a man, and then being funny. This is a very unique chemistry of a lot of qualities in you, no? That you're so involved. You survived cancer. This fidelity to your husband. Para siyang isang So parang naging mas natural, mas madali magpapunta sa kalagayang yon. Now I want to ask, kasi para sa akin, feminism parang usually lumabas siya as a reaction in general. What brings about, or what brought about, or what brings about, present man o past, no, feminism? But nagkakaroon ng ganyan, but biglang parang kinailangan niya. Kasi naalala ko nung batang-bata ko, wala pa naman ganyan eh. Parang simulan kong marinig yan. Mga 90s or late 80s eh. So what brought this about? Or what brings this about sa kahit sinong babae? Baka meron kang gustong maibahagi sa bahaging yon. Sa paksang yon. I mean, realize that even I could not have a relationship with someone roughly around my age. Because I'm older than Carlitos than 4 years. Oh, yeah. Because 2 years. He was 4. He was already of that generation na already bukas na yung isip. Yeah. So, and it also helped that his father was a feminist in that he respected women's values, yung what women wanted. So, yun ang sa akin. And ang I think is kasi yung effects ng feudalism in a society, mas lalong affected yung mga hindi nahilig sa, I'm not saying educated, yung walang kamalayang kultural. Yeah. Kasi pagka ang iyong kamalayang kultural is mataas, ang antas, you realize na talaga namang dapat pantay-pantay. Yeah. And through the years, Bibeth, when you were starting out in show business, so parang sinuway mo din yung nanay mo, pumasok ka sa show business. Pero when you were starting out in show business, was there chauvinism, or sila yung Tito Vic and Joey, were they ahead of their time, or nag-aaway kami palagi. Alam mo yung sinasabi nga ng ibang tao, because my friends would tell me, kasi alam nila na yung aking iboboto na vice president kung sino, ganyan, and then they would say, kasi kaibigan mo si Tito Soto. Sabi ko, hindi when we were doing school bukol, kaaway ko yun.
kaaway ko si Tito. Lagi kami nag-aaway. Kasi dati ang ginagawa kong style sa school bukol para masiguro ko na babasahin nila yung script. Yung aking blocking instructions, kung ano-ano salatang nilalagay ko doon. Vic goes to the kitchen ostensibly to make coffee. Ang joke nga ni Jovi, dali na ostensibly ka ba pare? Mga ganon-ganon. So, lagi kami nagbabangay ni Tito. And then at one point, sabi niya, yabang-yabang mo, kala mo ikaw lang English major dito? English major din ako, hoy. Sumagot ako. Letran. Ako, yupin ako, nalisik ang mata ni Tito. But it is become a healthy relationship because even when we're on opposing sides of the fence, nagbubusinahan kami sa isa't isa. Like I'm pushing for the SOGI bill. He's conservative that way. I'm also pushing for the legalization of marijuana as medical as treatment, mga ganon. He's conservative that way. Pero ganon kami sa kwan. And still, ang Tito Vic and Joey, you know, they always treated me with respect. Minsan in between breaks, magkakatabi kami sa isang kama. Ano ba, amuro ka dyan, mga ganon. Wala akong naranasan yung sinasabi nilang hipo-hipo na ganyan. Wala ever. And then even Vic, pagpauwi na at walang makuhang taxi, wala akong kotse nun eh. He would always say, "Bet, paano ka uwi?" Lalong-lalo na, may alalay akong kasama. There was a time na galing kami sa taping. Tapos, yung pala, stolen yung taxi cab na nasakyan namin. Huminto, tapos may bumabang talaga nagsisisigaw kami ng alalay ko. Thankfully, wala nangyari sa amin. But they were very protective of me. Walang hipo-hipo ever. And But also, talagang yung mo talaga nun was your acumen and your... Yeah, and I always tell when I'm asked when I'm invited to speak in mga women in power seminars, ganyan. I always say na just be always ready to say no. Even if it means losing your job. Just say no. Because kung talagang meron kang ibubuga, something will come up. Inaaba mo lang lalo ang sarili mo pag sinabi mo, pag tinanim mo sa isip mo na kailangan kong pumatol sa boss ko kasi baka masisante ako. Yeah. Paano ka napasok sa trabaho yun in the first place? Dahil meron ka rin namang angking talino. Mahihirapan ka siguro for a while pag nasisante ka, pero sige lang. Pag inaba mo ang sarili mo ng minsan, sunod-sunod na yan. Nawawalan ka na ng halaga at respeto sa sarili mo, then you won't care anymore for things that come. So how did you put that again, Bibeth? Be ready to say no. How did you? Be ready to say no. Mo? Be ready to say no. Yeah, kasi nga nasa isang society ka na pag hindi mo sinabing no, kala nila gusto mo when in fact you were just trying to play. No? And of course some men can be really being insistent. Yeah. Merong insistent tapos ay sabi ko ayoko. Sabi sa akin, yabang mo, kala mo naman kagandahan ka. Meron pang ganun, no? So, but unfortunately, what I said as a response, I cannot repeat on radio. So, yeah, wow. So I can imagine what those could be. Yeah. Yeah. So you also mentioned about this sense of equality and respect, and may nabanggit ka pang Soji when you were talking about Senator Tito Soto. Yung LGBTQIA, di ba? It is a more mas young itong concept na ito na pangalanan, no? Pero although matagal na ito, 70s pa meron na pala nito, but and then feminism. So pareho ko siyang tinitingnan, no? You're also an advocate of LGBTQA nabanggit mo.
So can you talk about this kahit na in whatever way does LGBTQIA, that movement make feminism stronger or weaker? Do they complement? Do Oh, they, it's an awareness kasi of the rights of everybody. yeah. To respect that awareness already makes a lot of things go forward faster. Yeah. Kasi parang alisin mo halimbawa yung LGBTQIA na yan at sasabihin na babalik ka na naman sa dapat bang mag-abogado ang mga babae? Dapat ba silang mag-doktor? Di ba dapat hanggang kusina lang sila? I mean, we've come a long way. So now, I'm not a Catholic. As I said, my father was a Protestant lay minister. And even then, I also still got to be a born again Christian sometime in 1989, ganyan. Yeah. So may mga Christian friends ako nang tatanong sa akin na, so how doesn't it conflict your support of the LGBTQ with your Christian beliefs? Sabi ko, the relationship of my gay friends, my queer friends, my lesbian friends with God, that's theirs. But there's civil rights. Yes. As a human being, kailangan kong tayuan. Kasi buhay pa eh. Tapos sasabihin ko sa kanya, okay lang na lokohin sila rito. Like for instance, I was speaker in a patient rights convocation in another university. And then pag-usapan yung isang medyo famosong kaso about gay couple na hindi nila binigyan ng karapatan yung partner na mag-decide kung anong nararapat sa kanya kasi daw hindi sila kasal and the relationship was immoral. Sa Philippines. Dito. So ang tanong ko, ang nasusunod, so kung immoral ang relasyon na yun, bakit yung tinatanggap ang cheque noong nagbabayad? Yeah, kasi parang kontrata lang yun ng kailangan mo pa, yeah. To recognize, you honor it as pera, di ba? You honor it as pera, yung nagbabayad, yung gusto niya, according to yung usapan, kasi by that time, kumatos na yung partner niya, sinasabi niya, ayaw i-honor. So, ang una nilang tinawagan, nung nag-expire na yung partner, una nilang tinawagan, yung pamilya ng partner. Ang ginawa ng pamilya ng partner, nagpunta doon sa condominium ng partner at kinuha lahat ng pwede nilang makuha. I mean, tama ba yun? Yeah. Yun ang, Can I ask Ron why he thinks there's a tension between feminism and... Yeah. No, hindi talaga. Parang hindi ko lang sigurado how both play. But now it's very clear to me, LGBTQIA actually expanded it more than curtailed it, di ba? Kasi dati feminism lang ang tawag mo, but then again, ang daming klaseng babae. Parang ganoon din ako. And everyone deserves respect. Everyone deserves the protection of their civil rights. So ngayon lang, while listening to Miss Bibeth, lalong luminaw sa akin. Sabi ni Santos, Ron, sa akin, ang feminist naman talaga at ultimately, magiging parang lesbianism kasi you cannot, you have to love being a woman, At the end of the day. Yeah, ako nga instantly hindi Parang they are still playing in my mind kung anong kanilang dynamics at combination. Kaya nga I had to ask it in this episode lalo na kay Bibeth. Kung ano nga yun. Rights na pinaglalaban ng feminism sa... Yeah. Hindi kasi nga mas luminaw nga ngayong may LGBTQIA kasi feminism as it originally was, nalilito pa ako. Not that I didn't like it and I wanted to be a feminist, but it's still not a concept na nahihirapan pa akong internalize fully. Pero nung LGBTQIA, when everyone has an expression, everyone has an identity, identity not necessarily just gender, and parang lahat yun, yung buong yun, then it becomes very clear that it actually complements or builds upon the feminism concept of equality. So ang pinakatanong ko nga ngayon,
originally kasi ang unawa ko sa feminism nung bata pa ako, it was a reaction. It was a force to that trying to eliminate chauvinism. O hindi lang yun basta ganon, Bibeth. Hindi lang basta alisin yun. Ang naging reaction kasi ng mga ibang lalaki na kontra feminism kasi like discussion with friends and ganyan. O ano, gusto nyo kayo na mas nakakalamang. Okay. So sabi ko, teka muna, yung question mo na yan, inaamin mo na ngayon kayo ang nakakalamang. Yeah, ikaw nga. Oo nga. Tsaka may dapat makalamang. Oo. Sabi ko, hindi pa pwedeng usapang pantay-pantay. Yeah. So what is the difference of Alfonso? Ayun na. May mga sabihin? Nga. Ano ba? May message si Nono, Father Nono. Father Nono? Saan? Ayun, sa ating, sa Facebook. Sa Facebook. Hindi ko pa nakikita. Siguro, nag-delay ang aking. Ano yun? Idol, sabi ni Father Nono. Idol, yeah. Ano kaibahan nung feminism noon or this advocacy for equality noon at ngayon? So iba ba itsura yun? Dati simplistically, no, pwede ko sabihin na dati ay yun nga, lumaban lang sa mga bullying ng abusive na mga lalaki sa mga babae. O ngayon ba iba na? Ano po ba naging mukha nitong movement na to mula noon hanggang ngayon? Pareho lang, in the sense na talagang ang keyword laban. Yeah. Panahon pa nila Gabriela Silang, panahon pala nila Gregoria de Jesus. Panahon, I mean, like, nung giyera, yung mga, tsaka tinan mo yung tapang ng nung ating mga comfort women. It was against their will. But what happened also was they knew na pag tumanggi sila, pati pamilya nila papatayin ng Hapon. Oh yeah, oo. You know, so when I did the play Nana Rosa, no, bago nagtalay. Yeah. And then each time I would feel sad, even in the hospital when I was dealing with my COVID. Mapasok sa isip ko na okay, nakakulong ang mga babae ngayon, hindi lahat nakakalabas. It was worse during the panahon ng mga comfort women. Meron kaming isang naging guest kasi dati after each performance, yung isang lola nandun at nagre-relate na kanyang experience. Meron kaming isang comfort woman lola na nagkwento na naglalaba daw siya ng damit isang hapon, tapos pinasok daw siya ng hapon at sinimulan siyang gahasain, tumigil daw siya sa paglalaba, dinukdok daw yung ulo niya ng dulo ng rifle at parang sinabi na pagpatuloy mo paglalaba mo. After the gahasa? During, pinasabay. Ha? Sige. Walang break. So parang hindi walang break. Kumbaga parang pretend that nothing is happening. Parang ganun, no? How can I feel na kawawa naman ako? Na nakakulong ako? At isa pang dapat na realize din pagdating diyan sa COVID na yan na nung inaano na yung mga frontliners na yun ang unang binigyan ng ng bakuna, mga ganyan. Ang hindi nila naisip na dapat sinabay nila sa pagpapabakuna ng mga frontliners ang mga kasambahay sa bawat bahay dahil yun ang frontliner ng mga household. Ang mga nyora nasa bahay, ang namamalengke ba sino? Kami, joke. Kasambahay o kaya husband. Diba? In a larger sense. Yeah. No? Yeah. Sana gano'n ang kwan, talagang mas level. Parang also in your journey, parang iba-iba din yung form niya. Now you're pushing for the cure for breast cancer, di ba? And then yung medical use of marijuana. All of that touches women's health, di ba? Yeah. Basta pagdating diyan basta kasi I have favorite Bible verses as a woman, you know, yung mga sa Philippians about the peace that encompasses all understanding, mga ganon. But
Kasi as a woman, I am propelled by one of my favorite poets na lalaki kasi, Sino? John Donne. Ayan. Ando. No man is an island. Yeah. No woman is an island din. Yes. So, yun ang talagang mga... No woman is an island dahil walang... I think mas automatic nga yun sa woman eh. Di ba? Kasi sa kanila galing yung... So sa lalaki, pwede pang, yeah, you can choose to be an island, but sana you won't. Pero sa woman, talagang no woman is an island. Even if, whether she likes... Oo, talagang nandiyan ang ano eh, ang nurturing. Nandiyan ang second nature. Tapos ito pagkikwento mo, lalo doon sa Nana Rosa yung Comfort Women, napapansin ko na sa lahat ng pinagdadaanan ng mga kababaihan, kung saan sila nagiging bayani, talagang torn sila between dying and giving life. Palagi, no? Kunyari, Hindi naman coincidence yun, Ron, na yung sinasabi nila nung una na ang bawat babaeng nanganganak, ang isang paa ay nasa hukay. Yeah. Oo nga. At saka pati nga yung kwento nyo. Yes, that's very true. Pati yung kwento mo na Rosa, gagasahin ka, pinukpukan, dinukduk ka ng rifle. So ano yung, sige, ang laki agad ng pagtitimbang mo doon, no? Susuko ba ako sa buhay? Pwede naman, no? Sige, lalaban lang ako para magbigay liwanag o pag-asa. Ang hirap din eh, no? That's why it greatly saddened me when the Comfort Woman statue sa Rojas Boulevard pinatibag ng administrasyong ito. Okay. Because ang payo ng at that time Foreign Secretary Alan Cayetano kay Presidente Duterte, baka daw ma-offend ang mga Hapon. Oo nga, no? Parang pinili mo kung alin. Pero tatanungin ko na, ano sasabihin mo kapag sinabi dun sa isang kandidato sa eleksyon? Babae eh. Hindi ko boboto. Sino ba nanay mo? Baka di mo mahal ang nanay mo. Babae. Ibig ko sabihin, hindi lang sa pagmamahal. Kung wala kang paggalang sa nanay mo, hindi ka At wala kang bilib. At kung wala kang bilib, kasi bilib tayo sa nanay natin, di ba? Yeah. Yung talagang, ano ko ba, pinanganak ng kabute? Wala kang sabihin mo man na may hidwaan kayo ng nanay mo at hindi mo kasundo. Saan ka nabuhay sa 9 na buwan bago ka isinilang sa mundo? Although of course, kasi yung mga anak ko nga premature. Bata ko yung anak kong lalaki. So 7 buwan. 7 buwan, hinahabol ko. Kahit na 7 buwan pa rin yun. Nasa iyo lang nakadepensa. Sabi ko sa kanya, ikaw ang tigas na ulo mo. Sabi ko, dinala kita sa katawan ko ng 9 na buwan kasi talagang 9 na buwan. No? Sumagot, Mama, 7 months lang. Idiom lang yun. Ato meron ako isa pang tanong bago ako magtanong ng last na tanong siguro. May risk na baka makancel ako ng mga tao. Pero ito nagtatanong lang po ako bilang isang napaka-naive na tao. Is there such thing as would it be possible to have an abuse of feminism? Ibig sabihin na misuse or yung term na yon, meron bang ganong posibilidad o wala? Especially there's always the possibility of abuse in whatever situation. I mean, like your favorite president, GMA. Yeah, it's my favorite. Diba? So, who's a woman? We almost forgot she's a woman. Teacher ko din yan. Kaya nga. Tapos, naging teacher din ni Carlitos yung na isang semester. Pero nag-shift siya ng course. Yeah. Napunta sa ano nga ba yung parang equivalent ng inyong international studies. International studies. So, yun ang kwan. Pag may abuse kasi, hindi ko kasi tinan mo,
yung history natin, kung ilan ang mga nag-abusong lalaki, kung ilan ang nag-abusong babae, hindi ko maiugnay na magkakaroon ng abuse of feminism. Hindi, abuse is abuse. Walang gender yan. Yeah. There are abusers. Yeah. Well, baka naman So ngayon, I hope so. so ngayon, Miss Bibeth, ngayon ay, sabi nila ay Feminism Month. Anong, sa mga ganito, since we have this month, no? Anong magandang pag-isipan, maalala, tandaan, kung Ang tuwing feminism ay hindi lamang tuwing Marso. Ito ay sa araw-araw ng bawat taon. Lagi nating sinasabi sa ating mga Christmas carols na sana araw-araw ay Pasko. Ganon din ang paggalang sa kababaihan. Ganon din ang pagtanggap sa kakayahan ng mga kababaihan. In the same manner, nakinikilala din naman ng mga kababaihan ang mga lalaking nakatulong ng malaki sa pagpapalaganap ng tama sa pag-observe ng human rights. You know? Pero na kung hindi ka nagbabayad ng taxes, tapos hindi ka nagbabayad ka. So, Oo nga, nagbabayad ako ng taxes. At ito ring feminism, matagal na panahon na ang laging mga huwaran natin yan ay kababaihan, no? Pero alam natin, ang feminism talaga is a movement. Siguro ang tanong ko na rin, at gusto ko from straight from the horses mouth, tayo ko lang magbasa tungkol doon. Paano yung mga hindi babae, no, na gusto maging makitaguyod ng kilusan na ito, ng adhikain ito, ng paninindigang ito ng feminism? Ano bang mga kunyari ako na lang, para mas malinaw, Bibeth, kunyari ako at si Sir Jovi, kaming kausap mo ngayon, kung papayuhan nyo kami, gusto nyo maging feminist o ganito, parang ano bang mga pwede nyong ipayo sa amin? respeto lang. Keyword yun sa akin, respeto. Kasi pag may respeto ka, may pagtanggap ka. Respeto na talagang respeto ha, hindi yung nagsisinungaling ka na nasabi mo, ginagalang mo, but you know, actions will always speak louder than words naman eh. Yeah. So, sige nga, linawin na natin. Meron pa naman tayong 2 minuto or so. Yung pag nagrespeto kami, baka kami mismo hindi na namin maitanga yung respeto na lip service at saka yung mga gumagawa lang ng mga hindi dinidibdib na gawa na nagbubukas ng pinto, ganun-ganun. Ano talaga yung respeto in its very essence na tinutukoy natin dito? Kaming para sa mga... Yeah. Pagtanggap na ang babae ay kapantay mo or maaring mas mabuti pa sa iyo. Ulitin mo nga yan for everyone. Ano yung ibig sabihin natin dito ng respeto? Ay ang pagtanggap na ang kababaihan, ang isang babae ay maaring kapantay mo o maaring mas mataas pa kaysa sa iyo. Right. Oh. So internalize natin yon. Ang mga tagapakinig na mga kabaro ko. No, ako yata may konti naman na akong ganun, pero it's always a work in progress. No? Hindi yan naabot sa puntong I'm done. It's a commitment na araw-araw mong binubuhay. And anything else, Miss Bibeth, dito sa paksang ito or kahit lampas sa paksang ito na gusto mo ipaabot sa mga nakikinig sa atin or anything relevant nowadays na Ukraine campaign o ano na gusto mo ipahatid bago tayo Wala, ang speaking of men and women, para sa akin malinaw na the best man for the presidency is a woman. Yes, and at yan po ang aming bisita ngayong hapon na ito. Thank you, Bibeth. Thank you. And in that note, we really feel the topic from maraming salamat sa iyong pagpapaunlak sa amin, Bibeth. Sa uulitin. Sana hindi yun sa ulitin, hindi yun po ano ba gusto ko sabihin? Hindi yun abuse, kundi talagang you're really just our favorite, no? Wala naman akong choice dahil ang katabi ko naman sa kamarista. Yeah. Actually, ganoon nga. Kung sakaling mahirap ka, sa kanya na kami kakatok, pakipilit naman siya.
Pakipilit naman si Miss Bibeth na umuo sa amin. At yan po ang aming episode ngayon. Sana po marami tayong napulot. Pinapabasa natin nasa chat box. Nasa chat box pa. Sige, babasahin din natin para today lang ha. Today lang. Wait. Today lang po. So, meron kasing palabas sa March 25. Kita mo na? May palabas sa March. Marso 25. Maghaharap-harap ang mga kandidato para sa pagkapangulo ng bansa sa kauna-unahang. Nakita mo na? Usapang Sige. Magandang hapon po. Okay? Sa darating na Marso 25, March 25, maghaharap-harap ang mga kandidato para sa pagkapangulo ng bansa sa kauna-unahang Usapang Halalan 2022, the CBCP Election Forum. Hatid sa inyo ng Catholic Bishops Conference of the Philippines, CBCP Episcopal Commission on Social Communications sa pagtulungan ng Jesuit Communications. Sino kaya ang sasali para maglahad ng kanilang plataforma at buong tapang nasasagot sa mga may init na katanungang ibabato ng mga botante mula sa iba't ibang parokya sa bansa. Mapanood at pakikinggan ito sa ganap na ika-6 ng gabi sa lahat ng mga Catholic TV, radio, social media platforms sa buong bansa. Ang forum na ito ay hatid din sa atin ng Catholic Media Network, Radio Veritas, TV Maria, Rappler at Philippine Cable and Telecommunications Association. Exciting to. Ika-6 ng gabi sa March 25 po sa kung ano man ang paborito ninyong platform na panooran. Ito ay ang Halalan. Okay? Usapang Halalan 2022, the CBCP Election Forum. Sana pupunta lahat, no? At sana Asa ka pa, napupunta lahat. Asa ka pa. Sana parang yung mga babae na several steps ahead, na responsible. Pero ang hirap din, ang initials mo, B, pero wala kang B. Okay. So, yeah. Nako, ibang-iba pag babae nagsabi rin no? Parang mas lalo ka natutulig. dahil ako, Bibeth, B. Oh yeah, exactly. Kami kasi bukang bibig namin yun, pero pag yun na yung nagsabi, aba. Sana nga makahamon yung iyong sinabi, Miss Bibeth. Kasi honestly, ako lang, not very politically, but dahil ako, namimiss ko na na makarinig ng pagsagot niya. Wala naman ako narinig. Anyway, so sana po takilikin natin itong pinromote namin mula sa CBCP. At yung nga po, itong aming episode ulit na ang pamagat ay pagbibigay buhay ni Inay, tampok ang aming panauhing pandangal na si Bibeth Orteza, na amin ang kaibigan din sa Radyo Katipunan. Sana sa aming konting pagtatalakayan ay nakapagbigay kami ng liwanag, pag-asa at hamon. Kahit hamon, no? Baka ganahan kayo sa mga susunod na episode, kabanata ng iyong buhay dahil sa pag-uusap na ito. Sir Jovi, thank you rin. And Miss Bibeth, please. Yes, Lundagin Mo, Beybeh. Palagi ako nag-enjoy pag nandito ako kasi napaka-bukas at napaka-freewheeling ng discussion. Pero Lundagin Mo, baby, ipanalo natin ito. Ipanalo natin to. Thank you. Salamat. Hanggang sa susunod na Lunes po, March 28, dito po sa Radyo Katipunan. Salamat po sa inyong lahat. Meron. Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin mo, Beybeh! Here's your chance! Lundagin mo, Beybeh! Kasama ang mga pilosopong sina Jovi Miroy at Ron Capinding. Lundagin mo, Beybeh! Leaping upward, leaping forward. Lundagin mo, Beybeh! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na, Ateneo! Radyo Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo Katipunan. The voice of the Blue Eagle.